Thank you, thank you! Hey! Mga pag-hit. Para kang bago! Uy, pwede talaga mo. Hey, what's up? So ngayon guys mga kajosa, so ngayon mga kajosa, samahan nyo ako mag-avail ng ticket dito at hindi ko na to patatagalin pa. Hi mga josa! Dito po ba yung yung mag-avail ng ticket? Yes po. Ano po bang i-avail niyo dito? Meron po akong meron akong 500 pieces lang dito. Meron po ba kayong 500 na allowed dyan? Meron po which is dito. So ngayon guys, tatanungin natin kay ma'am kung available pa ba yung nila, yung ticket nila dito. Ate, ano po pangalan niyo? Siya po pala si Ma'am Kathleen. So ngayon mga kajosa, sobrang legit to guys dahil nandito na tayo sa harapan nila at sobrang legit kasi nakikita nyo sila, yan harap na natin sila guys, kaya iabin na natin yung 500 para maibigay nila sa atin yung 500 na ticket. Yan guys! Legit na legit! So ngayon guys, makita niyo yung twerk. So ngayon guys, dito na namin tatapusin tong vlog na to. At so ngayon guys, nakuha na namin ang aming Christmas bonus. At hindi na namin ito patatagalin guys. In 3, 2, 1! Yeah, I get off to the thought of proving everyone wrong. I won't stop to the top. Ladies and gentlemen, ready to show you his music. Please give it up, ang Al James ng Pangasinan, Chapter 1! Guys, may tanong lang ako. Norin ba kayo dyan? Norin? Gusto kong marinig, malakas. Norin ba kayo dyan? Sabayan niya ako guys, sabayan niya ako. Ganda rin lang. Sa talanang buhay ko ngayon lang ako po gagawin. Eto na. Are we gonna support? Norin. Because, alright, show some love, okay? Oh, go, pare, go. Oh, go, gawin mo yan. Ako dito madami. Guys, sabayan niya ako! Norem ako, pero pansariling gamit ko lang to. Norem ako dito madami. Norem ako, pero pansariling gamit ko lang to. Thank you! Oy! Oh! Oy, suma! Na-excite lang ako. Oh, balikan na ang palakpa. Oh, picture. Oh, yan, no? Tirahin na natin ang patagoya kahit kulangin sa hangin, edi yung buhay. Dahil mo na lang ang numero. Yeah! Hey! Mga pag-hit. Pasa mo rin di magkimais, hindi ka magtasik. Walang pahinga! Nag-enjoy ba lahat? Nag-enjoy ba tayo? Marami po tayong aabang. Yan mga Diyosa TV nasa likod, yan, shoutout sa kanila. Ikaw na lang ang katas. Ngayong gabi. Pwede po. Kumusta? Hello po. Hello. Ganda pala sa dulan. Shoutout sa'yo, Nenara. Thank you sa inyo. Woo! Dire-diretsuhin na natin ito. Opo. Sino gusto mong mapakinggan tonight? Mga idol natin dyan, mga Nobita. Nobita? Sila na yung susunod. Nako. Nobita na. Ha? Shoutout naman yung vlog ko. Shoutout na yung vlog mo? Oh, go. Sige, ano yun?
Ano? Diyosa TV. Diyosa TV. Hindi. Anong mapapanood namin doon? Anong mga klaseng Nakakaliw. Tapos, minsan nagpapanggap ako na social experiment. nagpapa-social experiment ka. Sample, sabi nila sample. Sample mag-vlog. Paano? Ha? Nag-beatbox ka? Halika dito. Sa Pilipinas ka talent. Really? Nag-beatbox ka? Sige nga, halika nga. Pakinggan. Gusto mo ba rin mag-beatbox? Pakinggan natin. Sige nga. Oh. Bago ko gagawin yung beatbox, huwag niyo kakalimutan mag-follow sa aking Facebook page. Diyosa TV lang yan. At sa mga taga Pangasinan, sana suportahan natin yung mga vlogger dito sa Pangasinan. Hindi lang ako guys, pati yung mga nandirito, lalo na mga Team Labong, and then mga Team Rino, and then si Idol, Panong TV, at sa mga small YouTuber guys, suportahan natin, hindi lang sana suportahan natin mga Pangasinan vlogger guys yan. Maraming salamat and God bless. Sana enjoy natin yung araw na to. Yun ang aking Facebook. One, two, three, go. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3, go. Gusto mo ng party? Let's go. Bigyan ko kayo ng party. Listening. Heartbeat. Totoo. Anong hayop yun? Anong hayop yun? Eagle na naipit para naipit. Nakakakilala sa akin ko yan. Shout out sa inyo lahat. Diyosa TV. Eagle ba yun? Eagle ba yun sa agila eh? Talagang sayaw to. Ang hirap yun. Gusto mo sa agila? Transforms. EP. Lakihan mo pa yung mata mo. Lakihan mo pa yung mata mo. Already. Palakpakan naman po sa agila po natin. Salamat din. Dito sa minuto mong ulang kagabi, ayos na ba kung sa bumababa pala tala. Ito yung pagkakataon natin. Tumingin ka sa aking mga mata, hindi mo na kailangan pa. Maraming salamat po sa panonood at sulit suporta nyo. Diyosa TV, God bless po sa inyong lahat.